inyo, no? Ayan, dito sa mga paggawaan ng mga medals, trophies, tsaka mga frame, yung mga pinapa-frame sa mga sa mga medals. Ngayon po ay pupunta kami sa paggawaan, magpapagawa kami. Ayan. Ayan po, pupunta tayo ngayon doon sa mga paggawaan. Ayan po. Ayan. Tara. Hello, Yourses Vlog. Ayan, Yourses, may kalab shoutout sa dyan, Yourses. Nandito tayo sa Recto Avenue sa mga paggawaan. Ayan, o. May kalab shoutout, Yourses. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan. Okay na. Ayan po, pupunta na tayo doon sa iba pang gawaan. Hanap tayo ng ayan ang Cartimar Manila. Drum Rib Tattoo, may galab shoutout sa dyan. Salamat sa pagbisita. Sloan Lyra, may galab shoutout sa iyo. Kaya Jade, ayan, may galab shoutout. Ayan, ayan, dami ditong paggawaan. Dito nabibili yung mga trophies, mga medals. Ayan, ayan, iba-iba. Dito sa kahabaan ng Recto. Ayan, may galab shoutout sa dyan, Drum Rib. Harap tayo. Nasaan ba yung dati mo? Dito may mga ano rin dito guys. May mga sa tarpaulin. Ayan. Gawaan ng mga stamp pad. Ayan. May mga nagpiprint ng sa damit. Mga dry seal. Ayan. Mga rubber stamp. Naghahanap tayo ng ganda-gandang nagagawa. Ayan. Saan ba yun? Last na ba to? Meron pa doon. Ayan, nandito na tayo sa Isitan Recto. Ayan. Ayan, tatawid tayo sa ayan, may nagbibenta rito ng mga mas marami pa ng ano rito. Marami lang. doon na tayo. Yan pa oh. Saan ba yung dati mo? Doon dapat tayo bababa, no? Ayan, dito rin nabibili yung mga best. Yung mga sa
Ayan o. Hindi pa nga ako, galing ako sa bahay nila eh. Saan kayo? Oh! Ano pinapagawa mo dyan? Pagawa lang ako ng... Ha? Bumili ako ng materyales. Ah! Oo. Saan galing? So, magagawa ng mga ano, papaprame yung medals. Nasira eh. Dito na sa ano, pinagpagawan ko. Kayo kung may kakilala kayo dyan. Nakilala mo ba ito? Wala akong kilala. Ito. Nakilala mo? Eh. Magkano maayos nito? Kapapal. Sabi nga, makakaya nila. Ayan guys, nandito na tayo sa ano, paggawaan. Ayan. Pasok tayo guys, magtatanong tayo. Ayong sira. Mega love shoutout kay Norina ng Payaman. Thank you for coming. Komais TV. Papalitan na lang natin. Mega love shoutout sa iyo. Komais. Sloan Lyra. Uwi ka na, Pep? Papalitan. Ay, sir, thank you. Asan na si Joseph? Malis na. Oo pa. Pwede, ito papataog ko na lang. Ano gagawin mo? Saktin lang lang. Ayan, papaayos natin yung ano, yung frame ng nasira. Oo, sira na. Ay, ito, bumagsak kasi siya eh. Ano yan? Mula ano to eh, mula Elementary pa yan. mukha elementary hanggang tama, elementary Hanggang lang. elementary. High school lang. Elementary lang pala, college na. Mukhang ano ito, hanggang elementary. Paano gawa gagawin natin yan, ma'am? Pwedeng ano, ibang design na. Tapos ito, wala na naman to sa Erap eh. Tagalin na lang. Oo. Andito yung medal nito. So bali gagawa ka ng ganitong style na kunyari nakasabit din dyan. So ganun pa rin, parang ganyan lang. Bahala ka na kung anong style ang gagawin mo, basta Ano yung frame yan, ma'am? ha? Ano yung available yung frame ngayon? Ano mga sample, ma'am? Eh, kailan niyo po kukunin? Kaya ba ito balik antayin? Ma'am. Depende sa trabaho. Pero kung papalitan lang din natin ng Hindi, simula, lagyan lang salamin, papalitan lang ng frame, kasi isa lahat, pwede. Ito ay basag. sira yan. Ayun nga, papalitan natin ng frame, pwede. Salamin, as isa lahat, papalitan lang yung frame, lagyan lang salamin, kaya yung frame. Pag ganun madali. Pero Kaso kung ito, itong matin papalitan- niya, pangit na Oo, eh. hindi pwede, ma'am, pagka papalitan natin yung mati, So matagal yan. ilan ang ano niyan, ilang days yan? Mga 3 days po yan. Pag as is pala mas mabilis. Hours lang. Mas mura din po, mas mura din po. Magkano pagka as is lang? Pagka-as is lang, yung frame sa lang, minutes sa ano lang ha. Ano frame mo? Mamili ka ng frame. Ganito lang. Yung ano lang. Meron bang lavender na frame? Meron ma'am. Ito. Ito. Yan, lavender niya. Ano ba yun? Maganda ba yun? Or Ganda yan, paborito niya yan eh. bago naman? Paano bang bayad ang ano niyan? Per yard? Depende sa klase ng frame at saka sa size, di ba sir? Ano lang yun eh, yung frame na yun parang simple lang eh. Ito mas mahal kung mahal. 400 lang yun ma'am, asus na yan. Tapos, sa Bago na oras sarado. lang yan, no? Mabilis lang. Is lang. Eh, kaso pangit na ito eh. Pangit, kaso pangit lang ako.
Pwede ba tanggalin ko na yung pangalan? Huwag na natin lagyan ng pangalan. Bakit? Picture na lang. Malaglag po pwede. Laglag sa sabitan, bumigay yung sabitan. Nilipat kasi namin ng pinagsasabitan. Doon sa bagong sinabitan. Eh, doon sa dating sinasabitan, ilang years na to eh. Ano gusto mo pa? Babalikan na lang ng 3 days. Magkano pang- kapag bago lahat? Yung pa rin yung frame. Ganito pa rin Hindi ba kaliit. pwedeng Oo. mas makipot? Hindi ma'am, kailangan mas lalaki pa nga yan kung hindi ganyan design yung gagawin natin. Actually, Kasi pinagpuputol nung unang gumawa yan eh. pinagpuputol. Ito po Alam ko putol yan eh. Alam ko putol yan. Kunti lang yan. Ano pang diskarte mo dyan? Talaga Ididikit? pinuputol talaga yan ma'am. Ganito Diba? marami. Oo. Ganito po yung ginagawa niya. Tinatato na lang dito. Oo. Yung tira niya, maiksi, tinutupi sa likod. Oo. Ganyan lang yung itsura ng ma'am. oh. Pakita ko sa mga trabaho namin dito. Man, sabi ang baka mo, pag hindi pa sipon, sipon ko. Ito po yan sir. Ano ba yung, may Nawala. mas adjust ka ba dito sir na ano? Tama pa. Ganyan po kasi ma'am, oh, pagka ano. Ganyan po yung pagtrabaho niya. Hmm. Paano yung mga pangalan mo? Makukuha pa nila yan? Kaya pa Ilalagay ko naman, yung pangalan. yung mga ano, Yung mga pangalan pa eh. pinapalagay niya yan eh. Nandito yung ito Paano eh. yung wala? Hindi, nandito dalawa lang ang nawala dun. Kaya baka mo dyan, Juan? Nawala rin po nito. Baka mo na dyan. Pala namin. Napuli namin. Wala yung ano, yung staff po. Bakit? Ito pa rin. Tumupaw. Ano pala naman na... Tanungin mo na lang si ma'am kung anong gusto niya. Nirefer naman kayo ni Joseph sa akin eh. Mismo Ano gawa. namin yan, kasama namin sa barangay. Kasama ito pa naman. Hindi dito. Paano naman na lang si ma'am? Kasi yata siya nagpapagawa rin sa inyo. Opo. Ma'am, kaya na lang. Siya na lang ano, ma'am. Okay. Siya na mag-pricing nito. Opo, ma'am. Siya na po. Bigyan mo akong discount ha. Ikaw na rin mag-design, gano'n? Ako yung gumagawa yan. Ah, Ay, bigyan to. Nangilitan pa pala. Wala, may allowance. Dapat. Sample ko dito. Hindi, magdagdag sa ibaba. Kung ano natin, di ba? Ganyan kasi, oh. Maganda. pwede bang mailagay ito sa gitna? Kagaya yung pinakita kanina ni... Para ma-maximize lang ang length niya. Didiskartehan natin yung spacing. Ang problema ko. Ito yan. Sukatan ko dyan. Yung pagkasunod-sunod, paano yan? Nawala ba yung... Ito, pwede ito dalawa dito. Ganitong klase. Tapos, ilang frame gusto niyo mo? Isang frame na lahat. Isa lang. Tapos, gusto niyo militan ito?
Hindi pwede. Hindi na pwede. Para ihaba na lang natin. Lalagay kasi. Ganito lang yung arrangement pag ano ma'am. Pag ganito lang siya. So, tatanggalin to ah. Pero yung ano natin dito, yung papalitan natin to lahat. Oo, palitan yan. Pero ganito din yung arrangement niya. Yung style. Oo, hindi na ganyan siya. Oh. Hindi na kasi kukunti lang yan eh. Ito. Yung susunod na lang pag ginagawa ko yung 20 lang. 20. Tama, ganito lang yung style. Sige, ganyan na lang. Pero hindi na mapapakipot yan, ganyan, para bawas ang length niya. Hindi pwedeng ibaba rito yung iba. Parang ganyan. Ganyan. Ito mga pangalan, magtatanggalin ba to? Ikakabit ulit. Wala mo. Joe, pick up! Pangalan? Para kay... Ito, paliwanag mo to, baka Million? balik ulit Million yan. daw! Million ba? Nawala yung ano. Nawala ka. Ano po? Ito dito kasi tinatanggal. Kaya pala. Eh baka. Ito. Ikakabit natin. O, para matandaan. At saka ito, boss, pakipalitan na lang to. Pero ganyan din ang Ano style. pangalan niyo, boss? Pag binaligtad ba Zip! ito, kita mo ba? Ay, hindi. Baliktad mo pa, papalitan niya eh. Tanggalin na natin kasi ano. Ito yung babalik pa rin to. Ito na lang yung first honor. Saka to. Pwede bang ikabit ka na ganyan? Hindi naman to. Pwede pang... Ayan. Hindi ganyan na lang, ma'am. Lahat talaga. Lahat talaga yan. Oo, tatanggalin nga ito kasi Joseph pa to eh. Tanggalin na lang siguro. Ito na lang. Erap. Oo. Sir! Ano na, kata ko na. May rap kaya Diba? Oo, sabihin mo kasi, tatanggalin yan, pero lalagyan niya pa rin ng design na kunyari nakasabit. So ikaw ang nag-aayos ako. Oh. Nawawala na pa. Sir. Sabi nga ni Sir kanina, as is daw. Ano yung pwede ipalit dito? Para ganyan pa rin yung design niya. Wala kang available na ganito? Pampalit? Wala tayong available dito, sir. No? Para kunyari nakasabit pa rin. Ganito rin kulay. O kaya ganito. Lagyan mo natin ng ganito kahit ganito. Tanggalin na lang ulit sa gitna. Nakapasok pa pala. Nakala ko pinutol talaga lahat. Hindi pala. Napasok lang siguro to. Yan. Yan na lang ilagay dito pag ano. Ganyan. Kaya. Oo. Asan na yung ano? Ito. Ito importante yung malagay. O yan, yan. Tanggalin natin. Anong frame niyo yun? Yung ano? Ito Yung ha, lavender. ganito. Ayun. Yung lavender. Ay, maliit lang. Pwede yan. Late lang. Ito pag inex ko to. Ano pa ito? Next week? Ha? Next week. 3 days daw. Pero walang lamang silver to ah. Kaya ako sinasabing pwede sana mas maliit. Ang hirap kasi balutin.
Para sana kasya sa ganitong bag. Ganyan lang mo. Ayan. Ano? Magkano to sir, rabotin? Ay, matambol din. Yan. Ganito talaga pagka-arrange niya ma'am, hindi na natin ano, kasi yung allowance siya ganito lang din. Oo. Hindi, kung gusto nga namin, ano eh, Lalagyan yung konti. Sabi ko, Para kung sana makabawas pwede sa mas ano. mapayat Liliitan? ng konti, kahit ihaba dyan, mas okay ba yun? hindi, okay na yung spacing na yan. Kumbaga, babawas doon. Ay, sagad na sagad na. Sagad na ba? Hindi, ako naman iniisip ko, magbabawas ng ano dito, ng medal, tapos Mahaba yan. Mahaba naman, pangit. Papahaba. Papangit naman. Ganyan na lang. Basta importante dito, yung kulay gusto nyo, white. Pwede bang ano? Gumaganito pag white eh. Ano bang Hindi, suggest? matagal na to sir eh. Gumaganon talaga. Oo, pag mga ganito sir, pag ganun tagal, ilang years na to. Tagal na, college Tagal na na siya to. ngayon eh. So ano nga ang magandang papel dyan? Yung cartolina dyan. Anong kulay? Para hindi magpa-fade ng ganyan. Para litaw siya. Anong gusto nyo? Lavender. Hindi, lavender na yung frame eh. Lavender na yung Pink na lang. Pwede pink. Ganda pa sa pink. Pwede pink. Para litaw ano. Pwede, pwede. Kasi ito beige yata ito dati. Natanggal kong Ito malagay mo tape oh. Ito yung lumiit to tuloy. Tutupi naman yan ano Brad? Tutupin na lang natin para niya. Tutupi yan ganyan. Kaya angat na. Ganyan na. Kailan namin balikan yan, Martes? Mga Martes ba? Ano ba? Ay, bukas Ano kasi. lagayan ninyo nito ma'am? Para may lagayan tayo. Ganyan lang. Ano pasok ko dyan? Hindi nga kasya, pinagkasya ko lang eh. Kasya lang eh. Oo, walang lagayan eh. Dito kasya siya. Dyan lang para hindi talaga siya maano yung mga midas ba kapag malaglag. Pwede. Pinagkasya siya, tapos tinupi ko lang pa ganon. Oh, pasok mo na dito. Tapos Ganyan na sukat sir. Ganun pa rin ano. Gusto litan, pwede litan. Pwede ba yun? Kaso baka ano naman yun. Ito. Akit ng konti, no? Dito. Pero sa gilid siguro, wag na pa. Ito, tama na ito yung space dito. Dito na lang. Pero talagang hindi kasya sa Wala. lagayan. Lavender ba ganito po? Ako. Magda-down ba kami? Magkano? Kalahati po. Ay, wala pang binigay na presyo si ano. Wala pa. Ay, teka. Ito pala nagkabaligtad to, sabi niya. Hanggang mo tape para hindi mag-iwahiwalay. Hindi pa rin yan. Hindi. Wala naman tape. Ako na maglagay niyan, no? Lilipat eh. One to isa, ma'am. Sir. Anong kwanto isa? Mahirap kasi ito gawin, sir. Kwanto yan? Isang Ay, frame? ay, Wala nang Mahirap siyang gawin, sir. I-arrange pa kasi yan. okay lang to, ganito inano ko to. Kasi baka hindi na matanggal yung ano yan. Buti, pag-backlash mo. Oo nga pala. Sa ilalim ma, sa ilalim. Tapos tayo. Ay, wag na. Kukuha lang ako. Sa ilalim pala. Ito na, ano ko rin.
Nangyari na naman. Ano napipindot mo pag nakalaki? Ayun ang may lock. Nakalaki yung rotate niyan. Maintindihan niya yung puta. Hindi kaya sa signal? Lalabas kaya ako. Mga subject. Mali. Ha? Mga subject yan. Opo. Lahat na yata ng subject, kinuha ng anak mo. Mula na yan, mula kinder yan. Dami. Ito na, iyan ako sa ibabaw. Mga si ano, artista, si yung asawa ni Rosto dati, si Carmina? Kanina. nagkawin si Carmina nung maliit si Carmina, no? Ay, yung bata siya. Nung bata si Carmina, ano niya? Nag-artista nga yan yan. Nag-ano yan, nag-chatro ngayon. Artist? Hindi, chatro. Nag-ilig Sa mga Mag-artist. nahilig siya sa mga play. play. Play yun eh. Mahilig siya sa play. Yung acting. Kakabit ko pa sir. Kakabit ko pa. Paano? Okay sir. Kala ko meron kang ganyan. Nalaglag kasi yan. Wala yung ano. Tingnan ko nga muna sa labas yun. Ang dali. Bakit na pa magsimula na? Pink na lang yung muna natin ito mama. Sige, pink na lang yung mga. Tapos lavender yung ano. Wala akong Maria. Kapag yun yung frame. Magkano na pagkasunduan niyo? Pink ito. Magbili ako ng kalahati. Magkano na pagkasunduan niyo? 1, 2. Wala na ba akong sumuha? Siguro na yan sir, mahirap kasi gawin yan sir. Hindi pala talaga to pinuputol. Akala ko ginupit. Pinasok lang to. Tapos yung likod niyan talagang ganun lang palit. So, yes no. Yung pag ganun lang talaga na Hindi niyo papalitan yan o Eh, ganyan? papalitan lahat yan sir. Palitan natin lahat sir. Ah, sige. Pero ganyan din ano. Ganyan talagang tali. Tali talaga. Okay, okay. Napicturean mo na to, sir. Pinagsuran ko na. Ay, umurong na to. Ano, wala pa yung ano. Minto.
yung views niya, oh. Problema, wala siyang makaptured. Ano nangyari? Baka nasarangan yung ano mo. Ay, sandal kayo, ma. Wala na lang ang palit eh. Hiram na lang ako dyan sa... Wala na akong pamasa. Ito na lang yan. Pwede na. Sir, Martes, sir, pwede na. Mates, okay. Sira yung video ko, ah. Sayang, binibidyo ko I-interviewin sana. ka pa naman sana. Nagpa-vlog siya eh. Ay! Sir, laki pala sa sir. Kasi ano lang, nag-uumpisa pa lang. Bagong vlogger lang. Oo, ganun. Dala mo yung ano. Sige, pag ano mamaya. Dala mo yung... Pagbalik, pwede vlog. Pwede. Oo, yun. O, payag siya. Vlog mo Pwede, sa... pwede ka. Habang ginagawa to, Oo, parang... pwede, di ba? Kaya nga, ano. Dito, pwede mo naman dito gawain yan, no? Okay na. Kaso pagbalik dito, gawa na yan. Basta. Oo, kasi Tuesday eh. Pwede mo yun, edit-edit lang. Ha? Hindi, naka-live eh. Live, tuloy-tuloy lang. Guys, sir, salamat. Sige, thank you. Kaya sa signal, Tingnan mo kung ano. Eh bakit nagtutuloy-tuloy kung nawalan ka ng signal? hindi ko nga naintindihan eh. Wala naman ako napindot. Binabalikan ko to. Ayan, yung Ito nga, camera. hindi ko nga mabalik eh. Para makuha ko yung mukha ko eh. Nari naman. Hindi gumagalaw camera. O, tingnan sabi ni ate. Oh. Mag-message ka na lang. Pwede ka mag-message. Wala, hindi. Yung sa chat. Pero maandar siya. No? Nag-stack up yung video eh. Hindi ko mabidyoan eh. Oo, ate, hindi gumagalaw, te. Nag-stack up yung video. Sa lagayan ng soft drinks daw, nag-stay yung camera sa lagayan ng soft drinks. Soft drinks daw to. Saan yan? Sabi ni ate, doon. Ayun, mga gamit. Guys, nagka-problema ako sa video eh. Hindi siya hindi siya gumagalaw. Pero umaandar siya, umaandar yung ano niya, oras niya. Pero wala akong ma-captured na wala akong ma-captured na views. Pero umaandar yung time. Kaya dapat gawin dito, hindi umaandar yung wala akong ma-captured na views. Pero umaandar yung time. Nag-stack up yung nag-stack up. Sabi ni ate sa left. Maganda rin tong dark blue. Maganda rin dark blue. Pero ganun talaga, papangin talaga sa pag tumagal eh. Umiitim eh. Oo. Umiitim. Maganda yung isa niyang Pwede mong ipagawa din yung isa.
Anong Yung isa? high school niya, pagpunta mo ng Tuesday dito, magawa mo rin. Maliit lang, Yung no? nakita niyang design. Yung dire-diretso. Oh. Sayang guys, hindi ko nakuha ng lahat yung ano, yung paggawa ng frame. Pina-frame kasi namin yung ano, yung medals ng anak ko, pina-frame namin dito sa recto. Wala, hindi ko nakuha ng lahat kasi hindi gumalaw yung ano, hindi gumalaw yung view, yung video. Mega love shoutout kay April. April, mega love shoutout sa dyan. May problema ako sa video. Sabi ni ate, nasa na yun? Pindutin yung left side ng CP tapos try mo ulit mag-block. Ano yung mag-block? Mag-back. Left side daw ng CP. Huh? Ginawa ko na yan, reconnecting. Ayaw pa Black rin. and white pa rin siya. Tinanong niya siguro kay JR. Tuloy-tuloy pa rin siya, nakikita pa rin ang ano. Anong sabi? Wala silang makikita, parang Kaya nga eh. Nakamute ka? Okay. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Pasensya na kayo, nawalan tayo ng... Anong hinihintay niya no doon? Pagawa raw siya eh. Ah, Wala na tayong hintayin kasi babalikan na to ng Tuesday. sabay na tayo sa kanya. Ano ba naman? Sasabay sa kanya. Mabayaran naman ah. Hindi, may piyesa yan. Ano ka ba? May kasama siyang piyesa. In-order. Mega love shoutout kay Norina dyan. Mega love shoutout sa inyo. Wala ko eh. Imbis na ipipicture mo yung mga pagawaan dito namin. Nag-block siya. Dito yan eh. Dito yan na eh. Pare, Inormal ko na nga, hindi naman gumagalaw. baka sa pagpindot mo dyan. Ha? Dapat bumalik siya sa normal video eh. Wala oh. Ano bang ginawa mo kanina? Mega love shoutout kay Sugar Candy. Nakikita ako, tuloy-tuloy pa rin oh. Oo.
Nag-stack up ang camera. Bakit ganon? Dito ka rin pwedeng magpagawa ng mga ano, yung name mo sa table sa office. Meron dyan. Yung mga ano sa table. Parang Pwede ka rin magpagawa ng ano, portrait. Portrait, diretso mo na pa-frame dito. Say goodbye ka na muna dyan. Na. ay, may galap shoutout kay RG Padama. May galap shoutout sa'yo dyan. Taktoy na lang natin ng ano, 1 hour. Hindi lang medals, trophy, o pa-frame ang mapapagawa mo dito. Pati yung mga ano, buttons, ID lace, lanyard, lagayan ng mga certificate. Pati yung lagay ng pangalan sa table mo. Oh, kung mga lalo, boss ka na. Ay, maganda ng pangalan dito. Kung makikita lang wala na natin. Hindi makita eh. Dito yan matatagpuan sa Recto, sa tapat ng Isitan. Isitan. Dito yan. Dito kami nagpagawa sa... Ayan, asan ba ang pangalan nito? Husnia. Kanina? Husnia. Osnia Framing Service. Pwede namang mapakita niya pa yan sa susunod dahil babalik siya. Babalik siya para kunin. Hindi kasi pwedeng hintayin eh dahil medyo mahirap daw gawin, matagal. Hindi Okay. kaya hintayin ng ilang hours. Ano naman ito eh. Ay, kaso mabang yung kas pa tayo. Ang tanong, bakit nag-black and white siya? May nakapin doon. Kaya naman oh. Nababasa naman. Ang ganda ng pagkakakuha. Opya oh. Ganda niya no, sana may interview. Ano yung beam? Drawing. May nagpipainting. Ano yung beam ah? Yan bang natin? Hindi nga man normal oh. Ito. Ito yung kung gusto mo iharap sa'yo, rotation. Gusto mo iharap sa'yo yung video. Ito hindi gumagana. 18 minutes pa. Pag i-next mo to, makaklose yan. Hindi. Pag pipiliin ganyan. Ayan, may galab shoutout kay Albic. Maraming salamat sa pagpunta. Nagka-problema tayo sa video eh. Nag-stock up. So, wala tuloy tayong sayang. Hindi ko na kuhanan lahat yung pagpagawa namin ng frame ng mga medals ng anak ko.
ito kaya ang pinindot na gitna, mawawala siya. Ay, nawala oh. Yan. Ano yung kaliwa na sinabi ni ate? Ito yun oh, sinasabi niya kaliwa. Dapat dun sa reconnect na yan, oh yun. Ano nakalagay? Go live? Your life. Oh, nagla-live na siya, ang problema. Black Yung and white. camera, Oo. nag-iba. Hindi rin gumagalaw. Nangyari dun. Eh, di ka pa sanang mag-vlog sa loob ng isita, no? Kung may namimili pa sa loob ng isita. Hindi ko, kaya ano ko na to. I-end ko na to after 1 hour. Para bukas ulit. Ayan guys, maraming salamat sa pagpunta guys. May kaproblema lang tayo sa video natin. Tatapusin ko lang yung 1 hour tapos end na tayo. End na tayo. Ang love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagpunta. Tandaan mo dapat lang naman yan Oo, alam ko. Gusto niya, alam mo na. Ikaw na lang babalik. Bukas, bakit bukas? Martes daw eh. Sabi ko, ikaw na lang babalik dito. Ako nila gawin. Ayan, lakad na tayo dun. Sige. Lumakad na tayo. Oo, tama. Uwi na kami guys, tapusin lang natin tong 10 minutes na lang, kaya end na tayo. Nakukuha pa namin sa Martes, hindi mo magagawa agad. Ale, belum parito, ale. Ano to? Kasi ko lang bayan ng treasure, papasoli sa lupa. Ayun mo. Saan kayo? Yan tayo. Ano yung gasak mo? Libre. Ano libre yan? Papuntang ano yan eh. Libre yan? Yung maraming ano yan, tingnan mo letre. Yan nakakawa na. Pintas. Sino? Simbahan dati. Buha kami ng ako sing sa kintat. Nulugan niyang kintat pero wala na. Nanakaw na sa kintat. Ayun yung siomay rice mo. Grabe naman ang bata. Ano mo? Uwi na tayo guys, mag-end na tayo. Tapusin ko lang tong 5 minutes na lang. Maraming salamat guys sa pagpunta. Ayan o. Wholesale. Bebet.
Ayan, dito rin, pwedeng gawa ng mga invitation card, ayan. Mga souvenir, dito rin, dito Sa rin. Cebu. Sa mga kasal sa libo, occasion, dito rin, sa Cabano. Resto. Yung mga used books or second hand books, dito rin ang bagsakan yan sa Recto. Dito rin kayo makakita niyan. Kaya lang, since nagpandemya, kumaunti na yung mga nagtitinda rito. Parang ilang grupo na lang sila. Pero may mga stalls pa rin dito. Yung Bumibili rin ng books, di ba? bumibili sila ng mga used na book, tapos ibebenta rin ulit nila. Tawid tayo. Tawid tayo mga kaluto. Hindi na lang nakikita. Nagka-technical problem pero sa camera, pero yung mic meron. Saka makakasa yung messages nyo. Recto. Mag-end na tayo, mga 4 minutes na lang mag-end na tayo kasi may ka-problema sa video. Sayang, ang dami mo pa sanang nakita dito. Ito yung bagong unit na dating Gotesco. Text ko ba dati? Dati Gotesco yan. Sinihan yan. Yung mga mabibili kang mga kain dalawa. Yung na siya, pero sa dentistry yan alam ko. Yui? Diba ang Louis doon sa Lepanto. Ayun, nabili na rin nila yan. So ang Super 8 nagpandemya, naging kalahati na eh. Hindi siguro na groceries. Bira na kasing dumadaan dito sa Recto mula nung office. Sarado rin ng McDo. Oo nga, Sarado ba no? McDo? Parang sarado. Sarado nga. Nila, ito ang Jollibee, nagsara na eh. Oh. Close na yan. Bakit Wala yan? na. Umi na to? Lugi na kasi wala nang eskwela, di ba? Walang masyadong... Kailan lang naman nagkaroon ng face-to-face ulit. Kawit tayo dun. Wala ka pa bang Quiapo? Ha? Balak mo pa bang mag-Quiapo? Ayaw ka na? Wala ka akong kanan. Anong gagawin natin doon? Eh, kung may video ka pa sana. Wala na, huwag na. Uwi na tayo. Nawawa ko. Pero mukhang sarado yung ano. Oh, bibili ka ng pasalubong sa atin na lang. Bibili rin sana ako ng ano, clothes. Nawawa ko eh. Wala na, oh. Sarado.
Bilang po. Ay, mahal ba? Ilan daw? Dalawa. Isa lang po yung isa, 20. Tayo daw. Tayo daw. Sa 20 lang. Isa lang po. Bye daw po. Yung sa 20 oh. Abot. Apat daw. Ayun o, mga mababasa. Ang daming tao dito. Ang tao. Ayun, may galab shoutout kay Sak Official. May galab shoutout sa dyan. MB Vlogs, may galab shoutout. Ay mo tayo baba. Nag-end na po tayo guys kasi problema sa video. End na tayo guys. Maraming salamat sa pagpadala. Pagpunta sa aking channel. Maraming salamat guys. God bless us all. Hindi. Sak Official, may galab shoutout sa dyan. Nakita ka na siya ako dito. Ako di ba sa Vietnam? Oh, nag-sit na. Yan yung 5 pesos, parang piso lang ha. 1 piso lang siya ha. Sa kabila nandun yung ano, resibo. Dito na po tayo sa amin yan. Sabi lang po. Bilang daw. May galab shoutout kay Albic. May galab shoutout sa dyan. The Sak Official, may galab shoutout sa dyan. Hindi ka rin makapag, ano na. Saka doon yung jacket na yun. Meron? Pwede silang maglagay ng ano nila. Bang! Hindi. Hindi lang, potential. Ito isa.